Hi guys, let's unbox a new iPhone 16 Pro Max. So here, actually I already opened this one, so ako lang siyang i-open para makita ninyo. Ayan, this is iPhone 16 Pro Max color black titanium 1 terabyte. So as usual, na full na sa lang ako ang iPhone 14 Pro Max na 1 tera together sa ako ang iPhone 13. So already full na siya guys. Ano siya kung 13. And ang 14 is this one, kanang gigamit. And here is the ano siya. And charan! This is the black titanium. And charan! Nana siya ko. So, bago pa dyan kayo siya guys, nag-upload ko. So, and here is the so Type-C na siya ang iyahang Type-C na ang iyahang iyahang charger. Hindi na siya lightning. So, C and C. So, hindi na siya lightning compared sa other iPhone. And this one, connect here. Kung old man, may free only ang cord. Ready to charge. And that's it. Ano siya guys. So ang naka-nice niya, wala pa ko na circuito unsay ko aniya kalayan, but actually ako ra siyang oh my gosh, up to 15 times guys ang zoom niya. Grabe no, up to 15 times ang sa iPhone kay 5 ra, ang kani kay 15. So makita na nimo ang kuan sa moon. ang lens basi makita na tag alien ani kay up to 15 times man siya. And then same ra gyapon ang kuha sa iPhone, clear and musulti siya sa imong real face. No filter at all. So ana siya. So nag-create ko new iCloud kay if ako siyang i-link sa akong duha ka iPhone, then since full na ni 1 terabyte mo transfer ni siya tanan diri. So better create your own para empty pa ang imong so diri guys ay ma-upload ko full kay di ko kay ba mo delete. Sample ni ako ang 13 full na gyud kay guys tungod sa mga pictures. See 80,430 una na kadaghan. Di kay ba mo delete, so I'd better start to delete na kay para and narang iyahang kuan pang logit. So that's it, more ni siya guys, yung manual and then this one. So, muna ni siya ang sa iPhone 16. Bye!